Yo, what's up? Dito tayo ngayon sa Enirangan, sa bagong resort. Ang pangalan ng resort ay Balay Diesel Aida. Yun, so usapin natin yung caretaker dito. Anong pangalan ninyo, sir? Manuel po. Manuel, si Sir Manuel. Ayan, sir, harap ka, sir. Yan, si Sir Manuel po. Bagong gawa lang ang resort na to. Ito ay matatagpuan malapit sa arko ng Bani, papasok ng Bani. Part pa ito ng Barangay Enirangan. Ano, sir? So, sir, ang entrance po dito ay 150. 150 per head pag naligo sa swimming pool. Pag adults. Adult po, 150. Pagka bata, 100 100. pag bata. Yun. So, meron tayong mga facilities dito, meron tayong mga kwarto. Ang kwarto natin ay pang ilang tao to, sir? Pang ano po, 12. 12 persons? Malaki. 12 persons capacity. May lutuan? Ay, pero ito lang yung bed niya. Sabihin maglalagay ng bed sa baba. Meron pa po dito. Meron pa dyan. Tatlong room pa. Itong room na to, particularly ito. Your sleeper. Hindi, okay lang. Magkano itong room na to? Meron kasi akong ano eh. Sige po. Nakakahiya. Uy, mag-picture ako. Yun o. Baltarin ko yung camera. Dali ah. Itong room na to, magkano itong room na to? Magkano itong room na to? Ano yung 10K po na? 10K. Itong buo na to. So, meron siyang ilang rooms? Bali, 2 rooms po dito plus ito. Bali 3 rooms. So itong room na to, small room siguro to, no? Good for 2 siguro to. O pwede mag-additional kasi meron mga kutsyon. So, meron ditong ganda ng CR nila. Ayan, may shower. So, meron siyang parang buong bahay siya, 10K per day. 10K per day, tatlo yung kanyang rooms. So, yun yung isang room. Ito yung kanyang dining room. Nandun yung kanyang receiving area. So, kompleto siya ng mga facilities. Gusto yung mag-video, okay? May video set dyan. Merong ano. Ito yung dalawang rooms pa. So, bubuksan pa ni Sir Manuel. Manuel ba? Tama ba ako? Manuel, oo. Meron siyang sariling lutuan. So, pwede kang magluto. Pwede kang maglaba, sir, no? Pwede rin maglaba. Parang bahay talaga. May wifi. Oh, may wifi siya. So, yan oh, ganda ng upuan na to. Oh. Meron siyang lutuan ha, meron siyang refrigerator, merong microwave oven, may mga utensils, no? Yan oh. Tapos meron siyang groceries meron. Yan, meron siyang mga pabango, mga panlinis, no? Kompleto siya. Actually, ano siya, ongoing pa yung kanyang construction, pero meron na, pwede na siya. Pwede na tong area na to. 10K ito per day. Pero ang dami, buong pamilya na kayo dito. Baka hindi lang, 2-3 pamilya. So ito yung big room. Ito yung big room. Yan. So, hindi, mas maganda yung room doon kasi may sariling CR. Ito walang sariling CR. Hindi po ito. Ito yung common CR ng 2 rooms. Yon. Sarap yung ilaw, sir. Yun, ito yung common CR ng 2 rooms. Ano to? Shower. So, dito yung shower area. Ayan o. So, ito yung common CR ng 2 rooms. So, room number 1, number 2. Ito yung room na, big room ito. May double deck shots. Meron siyang single. No? Pag maramihan. Ayan. So, nagbabala kasi pumunta rito yung mga tropa natin dyan sa Laguna Vloggers. Shout out kay Ako Ito Vlog, kay Daddy Nick. Yan, sa mga tropang gustong pumunta rito. May receiving area, may sariling video, okay. So ito may access dito. So 3 rooms siya. Ay. May ano din po sa. Yan oh. So may access ka pabuntang pool, pabuntang parking. Yan. 2 gate dito eh, isang gate lang nakabukas. Yun. Ang laki niya, malaking resort ito. May agawa pa basketball court. Oh, may basketball court pa sa pala siya. Tama si Idol Bidog, si ako ito vlog ay mahilig sa basketball. Para kaming mahilig sa basketball. Ako lang yung basketball, walang hilig sa akin. Kabukas pala to. Ayan oh, meron siyang terasa. Ang ganda niya oh. Meron siyang beach ang tawag diyan. Beach chair. Yan, may pahingahan siya. So meron siyang isang bakante sa harapan na pwede mong gamitin for any function.
Yan, may function kayo dyan o maglaba kayo, may sinampay kayo. Ayan o. Bagong-bago lang yung resort na ito. Yan, ito daw ay gagawing basketball court. Yan. So, hindi pa naitayo yung court. Yan, ginagawa pa lang nila. Tapos sa labas naman, so yung 10K mo, parang arkilado mo na yung buong resort. Kasi meron siyang, pwede ka mag-dining sa labas. Ayan o. Meron siyang mini garden. Ganda nito o. Meron siyang mga dining tables dito actually. Pero talong natin mamaya kung merong free na yung pag nag-arkila ka dun sa loob, baka may free ka na cottages kasi to, 1,000 daw to per cottage. Depende yata sa laki. Ayan oh, ang gaganda ng upuan nila oh. Yan hanggang dun. So meron silang 1, 2, 3, 4, 5, 6 cottages dito. So worth 1,000. Linawin ko ulit mamaya sa kanya. Yun, may basketball court doon. At ito yung kanilang pool. Yan. Parang hindi siya... Ay, Bermuda ba talaga? Parang hindi Bermuda ito. Parang lang. Artificial. So, ang ganda oh. So, ito yung kanilang pool. Yan. So, pag inarkila mo ng 10K yon ng 3 bedrooms, buong bahay, so free ka na lahat dito ng facilities. Yan. Yan sila sir, sila. Yan, tapos meron ditong shower. Yan. Meron dong mga ba tawag diyan, nakalimutan ko na. Comment nyo na lang. Yung beach chair na 'yon. Yan, yung mga upong mayaman ba? Doon oh. Yan, ito yung shower room. At merong CR ng pambabae at CR siguro ng palalaki sa kabila. Ayun. Ang ganda rito. Malawak siya. Siguro doon magkakaroon siguro may function hall siguro yung doon. Ayan oh. Tapos meron siyang duyan dito. Ang ganda, ang linaw. So ito yung pool niya. Linaw ng pool. At meron siya ritong ang tawag dito, garden setting na may duyan siya doon oh. Yan. Yan, pwede ka magduyan dito. Hanging na duyan. Bagong-bago pa oh. Virgin pa yung kanilang duyan oh. Oh, di ba? Yahoo! Yun. So, pag nandito ka oh, overlooking mo yung pool. Ayan oh. Galing. Ayan oh. So, one more closer look Yan o, ito yung 3 bedrooms na worth 10K, no? Buong bahay. Ayan. Then yung pool. Then yung CR, dalawang CR. Shower area. At yung pahingahan. Yung beach chair ba tawag diyan? Kalimutan ko na. Sorry. Yan, ganda. At doon ay siguro ay magkakaroon ng function hall doon. Hindi pa tapos yun, ongoing pa yung construction doon. So malaki pa yung lote ha, meron pa hanggang doon. Meron pa siya hanggang doon oh. Malaki pa yan. May mga mangga siya, may mga puno ng mangga. Yan oh, malaki pa yan. Area na yan, pwede pa maglagay na isang pool doon kung tutuusin. Ganda ng lugar. I like the place. Yan ah. Yun. So, balik tayo kay sir. Ganda ng kanilang garden. Ang ganda ng pagkaka-landscape. Oh, artificial nga ito, artificial. Artificial to, idol, no? Artificial. Oh, artificial lang tong Bermuda, carpet. Oo, yan. Idol, tanong ko lang, sir. Pagka naka-check-in ka doon ng 10K per day, meron kang privilege sa mga cottages, di ba? O babayaran mo pa ulit yung Hindi, free lang lahat. kasama na yon. Kasi yung 10K parang inarkila mo na yung buong resort no? Sa 10K kasi marami kayo, limbawa. Siyempre pagka naliligo sila, gagamitin nila to pagka kasama na yon. Kaya parang putahan ko kay Mark. Oo, hindi niya sure. Po tingin ko ganoon kasi pagka inarkila mo yan, parang solo mo na eh. Pero hindi ba pinaparkila yan ng per room lang? At pagka pero po kasi yung isang kwarto 5K. 5K isang kwarto. Yan, 5K isang kwarto.
Di anuin mo na yung Oo. O, 10 ka na. 3 kwarto na. Buong room na. Solo nyo na. Yan. So, ayan. Ito hindi, ano to. Totoo to. Meron din po pagka-exclusive. Oo. Kung kailan talaga. Oo, pasasara yung resort. Kailan talaga. Ibang, magkano naman pag ganon? Nasa ano po yata, parang 18 o 16 ganun. 18. Buong araw yun. Kumbaga, lahat yan, pati kwarto, lahat ng facilities. Lahat ng amenities tsaka facilities magagamit mo. At walang ibang makakahalo. Yun, 16 to 18K. Ano ba, may function kayo, birthday o kaya kasal, no? Yung doon na ginagawa doon, function hall yun. Oh, function hall yung ginagawa doon. So yun lang, idol. Salamat. Salamat po. Oo, abangan mo na lang ha, Aldin TV. Aldin TV.